at ay pakita ko muna kung ano yung mga pagsasaluhan natin, guys. This is a Chowking mukbang with the lechon, okay? Lechon, Chowking, and Goldilocks mukbang. Then fruits, you know, fruit juices, the apple juice, the orange juice, and we have European bread. We have this kali. Pinagpipili ko kasi sila kung anong kali gusto nila, pineapple ba, yung apple ba, or meron kasing kasama rin ng Chowking, ma-iced tea. Ayan, inuuna niyang ininom. Meron ding 8-piece chicken. And then, yung family size nila na pansit, ayan, yung sa Chowking, hindi na ako bumili ng iba pang pansit. Yan lang. And then, they have 4 rice. Kaya, okay na. And then, eto, may butchi. Bumili rin akong butchi. Tigdalawa namin. At, you know, Goldilocks din ang binilhan namin sa yung puto. Yung puto de colores na yan. Ayan. So, yummy. So, let us eat, guys. And then, ang birthday na cake niya ay eto. Ang ganda. Okay? Pina-design kong ganyan, guys. Ayan. To be happy is to have cake, sweets, and have delicious foods at birthday. Ayan. At andito yung birthday celebrant. Ito yun. Happy birthday. Thank you. Ito, kumusta to? Okay ba to? Wow, so crispy, guys. Bumili akong 4 na kilo nito at tikman natin. Uy, nahulog man. Gusto ko sanang iparinig sa kanila kung crispy ka. Ito. Ayun, crispy. Ayan, crispy. Yan. Ang sarap. Okay, let's eat. Let's eat, guys. Ganun lang ang birthday celebration namin. Alam nyo naman. Dito lang. Salo-salo tayo. Okay. Birthday celebration mukbang. Walang. Ayan. Kain na tayo, guys. Let's eat. Dito pa yung banana sa dito lang eh. Tama ito, Mang Tomas, oh. Dito yan. Baby ba? Lamig ako. Hugas ng kamay ng mabuti para makapagkamay ng kain. Family laureate ang tawag yan sa in-order natin. Okay? Hi guys! Kain tayo! Naku, yung battery. Ubus na. Hi everyone! Ano tayo ng lechon. Maganda sana kung may videographer tayo. Kino-close up yung mga bunga. Katulad ng magic. Ganon-ganon. Grabe kung kumaan yung taba yung sa online. Bakit mo ito? Yung camera? Alam ko na i-live ko. Taba. Ito yung iba. Umuso mo. Ayan, para makita. Diba? Okay. Ang hirap yatang kumain ng marami. Kain tayo, wala. Walang magtumas. Ito. Ayan. Okay. Ito, nung binili ko, umuusok-usok pa. Ang lakas ng ulan!
yung pinakagusto ko sa lahat yung ribs niya. Mm. Kaya ba? Kailan ba? Hindi ko kami ang namot na. Ano mo na ako? Sarap. Ang suka. Kasi, Pansit. Sit-sit. Pansit. Bale, magluluto ulit ako ng pansit. Yung masarap. Nagmamadali kasi gusto mong kumain kagad. Kaya, bumili na lang. May nakaalala sa'yo. Yes. Naalala niya, natapon yung kanyang ice. kaya kung baka dito parang kumpay. Yeah? Mm. Mm. Kung yung gandang chocolate yun. Mm. Kaya baliktad natin pala ito. Ganun. Yan. Yan. Tanggal yung balat niya. Ang daming sabaw. Ako, nahirap po yung balat yung yan. Sira na yung ano niya. Yung bisa niya tanggal na. Ayay. Hmm. Ano na? Yan na lang po. Yan. Hindi na. Yan. Mm. Yan. Busog na ako. Tapos, dahil na sa freezer na ito, dahil mo dami. Busog ka kagad? Ay, ang hina nilang kumain. Busog na kagad yung ito ang pambato ko eh. Wala na. Ayaw itong isa. Diet. Wala na. Hindi na siya fighter sa kain, guys. Ako na lang. Ito, oh. Oh. You see this? Yes. Kain tayo nito, guys, oh. Wow. Mm. Layo ko lang din yung dito. Mm. Hot. Ito. Apple. Mukhang lakas ng ulan. Kaya ito ng buto. Ayan, buto. Kain ng kanin na. Yung mga karne na ito na. Wala. Hindi ko na kinain yung kanin. Lechon na banata po. Ha? Kung yung ano, yung mga Hmm. Magpapagawa ka ng katarete. Oo. Yung TV. Video mo. Bakit hindi mo ano po? Oo. Dahil mo. Mainan mo lang tinap.
na kilo ko man din binili ko. Kilo ka na lang yun. Kasi isang buo yun. Yung pagpahati ko, akala ko, yung estimation ko, akala ko 3 kilo yun. Umabot pala ng 4. Kaya na, ano? Kaya na. Dito ka na. Ah. Ako rin, nabusog na. Hindi pa nga kumain ng kanin, busog na kagad. Bakit gano'n? Mamaya ulit. Nanin. Yung tinggal. Ano po na ba? Ano? Sa... Ano po ka? Ha? Ano yun? Nakakaya ka na dito. Yun. Yan, barat. Okay. Barat na. Ano ba? Ayan. Gusto. Kaya gusto. Pabili na isa sili. Ah, Pabili na isa. pwede. Huwag kang pamagay. Ano bang? Ano? Hindi ko siya ng tando. Ayun nga eh. Isip mo lang yung panik mo eh. Sige, try mo na. Blowan ko na rin. Parang Blow, blow, blow. Okay, blow the candle. Okay, let us put here. Pero kain muna akong butchi, guys. Butchi. Mmm. Kahit pa paano, na-celebrate natin, umuulan, malakas, tayo-tayo lang, hindi pwedeng party-party, pero tayo, nag-party-party tayo, kami lang apat dito. So, salamat sa Ginoo, kay nakaraos. Kompleto, magkaroon pang pagkain, ng pares, wala na. Very good. Ah. Tuwa mo mo ba? Nahulog ka. Okay, kanta na tayo. Happy birthday to you. Abay, kanta kayo. Tuwa. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. We love you, Papa. Bless for everyone. Wow! Thank you, Lord God. Salamat. Kasi na. Okay, slice na. Kasi na. Oh. Na. Can I even slice? Wala. Ito. Galing na tayo. Ano? Isang lutong mo. Paano kaya lutong pa yan? Ha? Paano kaya lutong yan? Lutong mo yan? Yun. Itong kitchen? Paksiw. Sure na ano ba siya?
Pwede rin i-roast natin sa oven. Hindi. Pwede. Pwede. Hindi, kasi na lang. Ang pang-flower. Ganda no? Okay. Okay ka. Mas. Okay. There it is. Review mo ito? Oh, hiwain na natin ang happy birthday cake. Ayan. So, ano, parang sayang ano? Too nice to slice talaga siya. Very nice na parang sayang i-slice. Kasi ayaw natin sanang magiba, kaya lang kainin natin eh. Okay. Side good? Okay. Side. Dito. Hindi, side ba rin yan? Yan. Ah. May hindi ko naman texture pa yan. Okay. Huwag mo nang gibain yung flower. Ganda eh. Ayan. Kain ng kandila. Ayun. Two. Oh, ayan. Ayan na. Ayan. Ayan. Oh, wow. Tukulangin. Nabipang Chocolatey. Chocolatey. Patingin nga. Okay. Kinalat mo na. Nakalat na. Ayan siya. Here it is. This is from Goldilocks. At ayan. Kain na tayo ng cake. Okay. So, ayan na. Kain-kain na ng cake. Completos Ricardos. Ang birthday. At, ayun. Very good. Kain na ng cake. Kain kayo? Hindi lang, ito nga. Hmm? Ito. Galing mo ito. Ha? Galing mo ito. Ayan na. Malitang? Karate yun. Ito? Ito. Kalahati lang nito? Ayan. Okay guys. Merong chicken dito anak ko, ang dami. So, natapos na yung aming mukbang. Magpaalam na naman kami. Bye-bye! Thank you so much for watching at pakikisama sa amin dito sa aming birthday celebration sa aking lakay. At awa naman ng Diyos, nakaraos na ng lunch party. Luncheon party at ito. Masayang-masaya kami and grateful eternally, Lord God. Nahuli si Marco, kaya si Marco ang uubos lahat niyan. Ubusin niya yung lechon, ubusin niya yung cake, ubusin niya yung chicken. Ayan, natin siyang umubos niyan. Kidding guys, hindi niya maubos yan. Lalo pa ngayon nagda-diet na yung mga yan. Okay, thank you so much. Stay safe, stay blessed, and stay inspired and happy and smiling. God bless. Love you guys.